sa ano, Indian restaurant. Kakain kami. Video lang. Saka mo i-upload. Kakain kami ng pagkain Indiano. Nakakamiss kasi. Masarap din kasi. Manghang. Hintay lang tayo sa order guys ha. Wala pa eh. Mahinang nila lang yung nag-ano eh. Nag-aasikaso. Mahinang nila lang ng Indiano. O, andyan na, papunta na. Syukran bay. Ada. Gasim sawa-sawa, mapi sawa-sawa daro minta. Oh. Ano yan guys? Sabaw pa lang yan, sabaw. Pasabaw pa lang yan. Mamaya na yung mga laman. At di ba, dami ah. Hugas muna tayo ng kamay. A few moments later. Sarap mo natin. Dapat wala pa isa. Yes, dito na yung order namin. Ano yun? Hindi na chicharon. Wow. Chicharon nga ako. Charon. Wala. Yan o. Sagot tayo namin. Yan, beef fry yan. Oh. Sarap yan guys. Saka yan o. Beef curry. Kasa po no? Yan, di charo no? Sarap. O ano? Ano? Tirahin na natin habang mainit pa. Napi kita. Okay, one keep. Ang juice na. Yan, kutsara. Parang masarap to. Dito sa'yo. Kung gusto nyo, kung ano. Kung charon mo, ano pala ba? Pungat lang. Hindi na ano ba? Order mo? Masarap. Yan, pumasok. Buto lang pa juice na isa dyan. Hindi nagbibigay ng chicharon. Okay, ready? Ayo. Ha? Kita number 1, lapis yung tabol sa akin. Guys, sabi ang hang. Ang hang. Dikit manghang eh. Kaya, pantay ang gulay sa luto nila eh. Spicy eh. Pag nagluto sila guys, ang daming sili. Yung ketchup, hindi ako lang. Marami ko lang, hindi makakain ng ketchup. Hindi makakain ng ketchup. Paborito eh. Hindi ako naluluha. Hindi
juice ka ketchup siguro pwede nang ulam sa kanya eh. Wala bang isap din? Yeah. Luluha ko sa ang ah. Hindi, potato to, potato. Lalo sa akin, pwede mo rin ito. Tapos potato. Hindi ko makakain mo ng ketchup talaga eh. Pwede sa'yo George yung ano, yung kinakain ng mga bata. Ganda naman, bata na naman. Yung ano tawag. Hotdog. Medyo matamis na eh. Parang Magaan sa tiyan to. Magaan sa tiyan. Naiyak ako. Hindi masyad, hindi ka na. Ginang-galang ng tubig eh. Naiyak ako sa ano. Hindi pa mo. Awit oh. Ibang ang mga. yung tinili mo nakaraan, ba't nasira lang? Nung bumili tayo, yung pinahin. Napoli. Nakaraan. Ikot na. Grabe ang itos. Ang ganyan sili. Kasi sinasabi niya, no? Isa yung bikulado. Ito lang. Diyan ba? Dito sa ano? Ulo? Kaya. Ano? Puro may sili sa amin, maulam. Kaya, di ba? Nausin yung dito rin guys. Baka nga. Yun yun. Wala uso niya. Lumulutang ng sili po na. Puro sili yun eh. Si Uli, ito alam, hindi naman bikulang yan. Pero grabe kumain lang. Bicolano yun, Samson. Ah, diyan ka kayo? Ayo, dito pala naman. Dito pala si Uli. Kaya pala. Ako dati. Angang. Angang. Ako dati, lakas ko sa angang eh. Ano pa ako? Konti lang, yung parang paano pa sa ako. Nakaramdam na ako pag ano. Ang sakit.
Dati wala naman eh. Ngayon wala na. Bukas ito maramdaman. Maga. Hindi na kung gatas, hindi tayo gatas. Ayaw na ako eh. Sahin na ako. Yung mga dati, ano ba yun? Yung lunggo. Ayaw kumain ng manghang. Kasama namin dati, lunggo. Kamis yun, ano yung go? May kamis. Sa amin, kamis. Eh, kami yung dalawa, Bisaya. Luto kami ng mga may sili. Hindi na kain, Hindi mahal ako na. gaano. Pero medyo malat na rin. Pero yung tamis. Ayaw mo na? Ayaw na eh. Ayaw mo na? Sayang eh. Try mo siya. Oo, sayang eh. Dati nga, luto kami ng manok na ngalang. Pagka-binjilo. Tegos. Pag-agawan pa naman eh. Daming kamay. Saka yung ngalang-ngalang na tinatagtad ng pinog kasama ng sili. Yung labuyo, nasa sila nilalagay. Oo, labuyo. Wala kayo minum. Kakasabay-sabay tayo pagka ano, yun si Amo. Makakailo tayo sa mga. Sabi ko nga, sabi mo lang eh. Ito doon sila amin, kasama natin ito. Kaya, Kapula tayo para tayo mga tangan. Dahil meron eh, maawit din. Kantahan ko kayo. Magaray, yung paganda yung kanta-kanta ko dun eh. Ayan guys, tapos na kami guys. So, tingnan nyo oh. Ubos. Oo. Kao oh. Anghang pa naman. The best. Indiano Foods. Say hello my friend. Boys, number 1. Walay. Indiano Food Course. alas ka mo. Haluha ako. Ayan, solve. Busog. Ah, yes. Solve na solve yung kain. Indiano Foods. Napaka-anghang. Dami ng ano kayo. Ano nyo? Hindi, so marami ng malunggay oh. Nakakuha kami dyan ng pag magugulay kami.